tatlo po doon na nagtatanim ng palay sa baba. So natanaw ko lang. So napakainit. So grabe yung sacrifice para lang makakuha ng magkano ba isang araw ngayon, 350. Tapos tinitiis nila yung napakainit. So kami nga dito guys, oh. Nandito kami sa makulimlim, yung init talagang tagos na tagos. Eh mas lalo na sila na talagang nakabandera sila dyan sa initan. So ngayon naisip ko, makatanggal man lang ng kanilang pagod. So bibigyan ko sila ng pang-merienda. So dito ka na ng sent, no? Kuha mo lang. Baka mahiya eh.
Yan. Ayan, nakakatuwa naman, oh.